dito ba? Okay, dadan. Balik nih. Ayun na dito. Happy birthday to you. Di ba nga na? View ko. Kanya-kanyang ano, wala pala galipan, kinukisan, laba kisan. Cake. May balik siya, minalungaw. Kanila, matayon na ba isiha? Alam mo pa, ayaw lang Pangasinan, nasupal minay Pangasinan. Oo. Diyan kayo na bilisihan natin. Goyor wala Marvin. Ayun, may buwan. Diyan ata pa ulan dyan TV na nga po kayo. Dahil sa laba lang.
pagkain sa kanila at sa kanila. Mas wala akong naitan. Sila hindi pa.